Grabe ang maintain. Lakas sa solo, sa breakaway. Itong si Romeo Camingaw. Dito, ang nag-aabol, Joe Maramba, Ricky Sabala, at itong rider number 11. Ito lang yung ating grupo. Kontrolado na ng mga excellent. Dito pa si Ems Krug, ha? Kaya sinasabi ko na pag wala pa ng 46, disqualify ay kawalan ka. Diba? Ay pagkakaunsan natin okay, 5 rounds tayo. 5 rounds. So yung last and final round, meron tayo 10. Meron na. Ay, taas mo nga yung 1. Okay, ito na naman tayo. Master B. Kaya tayo ito 45 to ewan ko, basta 45 to 50 plus yata. So may nakasabit na lang dito mga ladies, yung hindi nakatakbo kanina. Andito AOB, GLC. So marami, andito yung mga excellent. Sila Boss AJ Fernando, si Romeo Camingaw. Yan ang may pitil ng kalaban. Ito pala si Ems Krug, ha? Uy, Jonathan umipig. Ito si Romeo Camingaw nasa harapan. Okay. Marami dito mga si Celso Diclito. Yan itong isa. Dileg. Shout out! Uy, bumabanat na sa harapan, oh. Mangat na kagad si Reynolds. Dito rin si Reynolds, Jody Etrata. So magandang laban to. Dito rin yung mga ladies natin, si Jenna, si Raven, si Ems Krug, si Wenay, si Jasmine Kay. Sino pa ba? Si Rosalie de la Cruz. Hindi sila nakatakbo kanina, eh. Uy, magandang bakbakan to. Hey. So meron ano tayo maagang nagpasabog, maagang tumakas. Itong ating red jersey, si Idol. So maagang tumakas sa ating grupo. Pero yung grupo natin 100 meters lang. 100 meters lang ang lamang niya doon sa ating main group. Yan, nag-aabol na. Ay, inabot yung ating solo breakaway. Uy, may naiwanan pa rito, oh. Tatay, violetang violet. Uy. Okay, ito na yung ating mga riders. Buo pa rin, wala pa rin nakatakas. Nasa harapan si Jonathan Upig. Mangat sa kanan si Alan, sinundan ni Wenay. Dito yung mga women's, eh. May mga women's din tayo dito. Naiwala na itong AOB, ha. Uy, naiwala na itong team AOB dito. Hindi nakakapit si Idol, ha. Uy, tignan natin kung nagtagumpay yung takas. Dito rin pala si Ricky Sabala. Nakikita ko Jody Etrata, yun. Si Jonathan Umipig. So as of now, wala pa rin tayo nakatakas. Pero nasa harapan si Ricky Sabala. Pero buwardyado rin si Ricky Sabala, eh, oh. Mangat na sa kanan yung excellent noodles. Si Sir Celso yun. Ay, si Indrano. Ito na, bumaba. Ito na, bumaba na tayo. Umahabol tong si Jonathan Umipig, si Wenay. So tumatakas yung isang excellent noodles. Tinutugis niya yun ni Jonathan Umipig. So ito naman, hatak-hatak ni Wenay Pogi itong ating grupo. Nasa likod niya si Romeo Camingaw. Reynolds Trinidad, ang kalaban nila ito. Ito, babantay ito, rider number 8. Itong si Romeo Camingaw.
Dito rin si Ems Krog. Ito na si Ricky Sabala. Pag dito talaga sa laro dito sa bypass, talagang mahirap tumakas. Johnny Armendez. Ito din pa si Benji Nituan. Uy, si Idol. Kaya karaniwan dito, puro bad split, 3 matihan. Andito yung ating double gold medalist ng Batang Pinoy. Ayun, rider number 11. Ito nakakulay pula si Jasmine K. Binoya. Ayan, oh. So magandang labanan ito mga to. Uy, makapain sa kaliwa. Uy, ito na. Ito na naman nakakulay rin itong pumapaibabaw. Nasa likod niya Team Marinas, si Reynolds. Ito sa kabila, oh. Talaga matinding labanan dito. Si Wenay nakikipagsabayan, oh. Uy, nagkakabalat na sa harapan, oh. So, asa na si Romeo Camingaw? Nasa harapan na rin si Romeo Camingaw, ha? Si Vicky Sabala. Uy, nakikipagsabayan itong si M-School tsaka si Raven, ha? Hey, hey, hey! Okay, dito na sa harapan yung mga excellent noodles. Uy, si Roland de la Peña pala daw naka-team RCC na to. Yun, umangat na sa kanan. Nandito ngayon si Hendrano. Uy, si Jasmine K, nandito rin, ha? Si Boss Aye. Uy, nawala si Kon, ha? Si Romeo Camingaw, nasa harapan na. Ay! So, ito, meron tayo mga limang riders sa tumatakas dito. Yun, si Roland de la Peña, si Romeo Camingaw. Saka ito, rider number 20, rider number 25, si Reynolds. So, lima ito ang pumapaibabaw natin, dalawa yung nasa harapan. Rider number 8, si Romeo Camingaw. Si Roland de la Peña. Ito talaga ang babantayan mo rito. Ito, excellent noodles ito, si Romeo Camingaw. Dahil talaga ang kilala ito na malakas. Kayang tumanay, kayang manalo, kayang mag-sprint. Yate kung tatagal dito, ha. Itong si Roland de la Peña. Ngayon ko lang na naman nakita ang nag-bike. Itong si Roland de la Peña. Romeo Camingaw yung nasa harapan natin. Uy, matagal talaga itong si Roland de la Peña, ha? Grabe. So ito yung ating grupo. Mangat na naman sa kanan yung isa. So marami pa rin ito, ha? Dito si Bosaye. Okay, mukhang solo breakaway na lang tayo. Naiwanan na si Roland de la Peña, hindi nakasabay dito kay Romeo Camingaw. Tignan kung maubusan kaya itong si Romeo Camingaw, aabutan siya ng grupo dahil marami yung ating main peloton. So hindi tumagal itong si Roland de la Peña sa breakaway. Ito, mahabol itong si Ricky Sabala. Si Ricky Sabala itong naghabol, pero napakakapal pa rin itong ating peloton. Ngayon na, umangat na si Johnny Armendez. Ito, pagtutulungan kaya nila itong si Romeo Camingaw. Uy, tignan natin kung mag-aabol na itong grupo. Medyo pabilis na ng pabilis yung pacing ng ating main peloton. Almost 150 meters na ang nilalaman ng ating solo breakaway. Pag inabutan kaya pa kaya si Romeo Camingaw na tumagal dito sa mga nag-aabol na to. Napakarami. Mga tiga Pangasinan, pure Pangasinan. Tatlo yung excellent noodles dito. Uy, ito naman nag-a-attack dito sa grupo. Itong si two-time gold medalist ng Batang Pinoy. Itong si kay Jasmine Velasco. Nakangiti, pero sugatan. Ito yung mga nag-aabol. Si Hendrano umipig.
Dito yung isang women, si Revin Joy Valdez ng Navy, kaya pala hinahatak ni Jasmine K, ha. Medyo kalaban nila itong si Revin Joy ngayon, eh. Ito naman ating dalawang second group, Johnny Armendez, Ricky Sabala. Nakikita ko 120 meters lang ang lamang itong si Romeo Camingao dito sa second group natin. Johnny Armendez yung nakapula at Ricky Sabala, both from Binaronan, Pangasinan. Tignan natin kung aabutan nila si Romeo Camingao o aabutan pa nila yung ating ng grupo, yung ating breakaway. Ito lang yung ating grupo. Uy, dinikit, ha. So hindi pa rin nakakadikit ang dalawa laban sa isa. Pero isa yon, si Romeo Camingao yun, iba yun. O 200 meters na nilalamang ni Romeo Camingao, hindi pa rin dumidikit itong dalawa. Kailangan magtulong-tulong sila, pag hindi, yari, tapos ang laban. Dahil 1, 2, 3 lang ang kukunin dito. Uy, aabutan pa sila ng mga grupo. Ito na, maangat na rin itong si Vincent Dileg. Ito yung ating grupo. Laban ng GLCN, kung naman to, GLCN Navy. Uy, naging si Idolo, ha. Dito si Kate Jasmine, Epps Krog, itong si Wenay Pogi. Labanan din ang kwanto, GLC versus Navy. Revin Joy Valdez ng Navy and Wenay Pogi, si Wenay Sabinoya. Magkalaban yung magkapatid dito. O, kapatid din ito, itong si Jenna versus Revin Valdez. Kaya dito rin para si Sergio Maramba. So, nasa na si Revin? Mahirap makilala si Revin, eh. Nakabalat kayo. Pusayan, dito lang si Pusayan, oh. At Epps Krog and Jasmine K. Uy, bantayan din ng mga to, ha. Pakapul na rin itong si Hindrano, si Trinidad Reynolds, si Sabala. Inaabot si Sabala. Inaabot sila. Pero hindi pa rin nila inaabutan yung ating solo breakaway na si Romeo Camingao. Kayang pumanay nun, eh. Meron naman siya dito sa likod tong si Hindrano na taga-check. Puro mga big guns ng Pangasinan to. Kaya talunin yung big guns naman ng Excellent Noodles. Okay, ito na natin solo breakaway. Solo pa rin. Okay, ito pa rin yung ating solo breakaway numero 8. Wala from Team Excellent Noodles. Itong si Romeo Camingao. Talagang iba ang lakas ditong si Romeo Camingao. Lumamang na siya ng 200 to 250 meters doon sa ating main peloton. Napakarami nung naghahabol doon, pero hindi sila makadikit dito. Grabe ang maintain lakas sa solo, sa breakaway itong si Romeo Camingao. Napakahirap manalo ng solo ka versus napakarami ng kalaban mo dun sa likuran. Pero ang usapan dito ay usaping ensayo. May nakakapit kanina pero hindi tumagal dito kay Romeo Camingao. Hey, sa speed niya 45. Yun. Okay, so almost 300 meters na ang lamang ng ating breakaway dito sa ating grupo, pero mahabol pa rin. Reynolds, Jonathan, si Trinidad. Uy, wele pogi, oh. Ay! Oh, sa bawin. So napakalayo na ng lamang ni Romeo Camingao dito sa mga nag-aabol dito sa likuran. Almost 300 to 400 meters na. Nagpakiramdaman na rito. So panalo na yun. Pagbalik, timatihan na. So napakalayo na ng kalamangan ng ating solo breakaway na si Romeo Camingao dito sa ating main group. So pagbalik dito, rimatihan na. Boy. So may tatlo tayong nag-aabol dito, second group to, pero 300 meters to 400 meters na
Ang inilalamang ni Romeo Cabello dito, ang nag-aabol, Joe Maramba, Ricky Sabala, at saka itong rider number 11 o rider number 17, si Jun Garcia pala ito. Iyanin kung madidikitan pa nila si Romeo Cabello, ha. Malakas ang maintain ni Romeo Cabello. Okay, ito lang yung ating grupo. Kontrolado na ng mga excellent. Uy, dito pa si Ems Krug, ha. Okay. So, walang diliti ba? Walang alinlangan ang ating champion sa 12 edition ng Tour de Ordaneta. Itong si Romeo Cabello ng excellent noodle, rider number 8. Kanyang speed, 48, maintain, hindi nakahabol, hindi nakadikit. Yung napakarami nating grupo sa main peloton. This is Romeo Cabello. Talaga nag-maintain siya, kaya niyang pumanay. Breakaway mula sa ikalawang lap hanggang dito sa ika-6 na lap. Itong si Romeo Cabello from Team Excellent Noodles. So, congrats! Okay, ito yung ating nag-aabol. Nakawala itong si Ricky Sabala. Nasa likod niya yung dalawa, si Garcia and Joe Maramba. So, malayo yung likuran, ha. Ito magkakarimat yan. Okay, ito yung ating dalawang second group. Ayun, meron pa pala isa sa harapan, si Ricky Sabala. Ito, inahatak nito si Garcia, ito si Joe Maramba. Tignan natin kung madilikitan pa nila si Ricky Sabala o magkakarimatian itong tatlo to. Last 500 meters to the finish line. Yung ating grupo nasa likuran, napakakapal. Sigurado matinding rimatian ang mangyayari doon sa likuran. Dito kaya sa ating second group ay magkakarimatian o mahahabol pa nila yun. Si Ricky Sabala nasa harapan. Last 300 meters to the finish line. Tignan natin kung baka abutan pa to na peloton, ha. Ito na, mukhang hindi na magkakarimatian itong mga to. Nasa likod itong si Joe Maramba. Yun, nasa harapan itong si Ricky Sabala. Second place na kaya itong si Ricky Sabala. O aabutan pa siya ng dalawa na to. Tignan natin. Ito sa likuran. Yan na. Ito na. Ito na ngayon si Garcia. Joe Maramba. Ito na mga idolo. Mukhang si Joe Maramba ang kukuha ito. Korpuhan kaya ito. Mga dilikitan pa kayo. Mga ngata sa kala si Joe Maramba. Ayun, Joe Maramba, parang kabayon kumikikik. Joe Maramba, mukhang kakapot niya pa ito si Ricky Sabala. Ricky Sabala versus Joe Maramba. Ayun na!